Ay, wow. Ano daw nakaong kanin ni Agapito? Agapito? Mari daw una Agapito. Yuan, Gari ba ka makangalas son? Ano ang sigigibo mo? maharok ta paranoan ko lamang doon. Sa grabe kang init ngunya. Ay, wow. Paranoan ko lamang tapos natapos pa siya magtiak. Kaliguan. Tapos reklamuhan mo ba kung nakaagin na dahil nakita ko ang gata ko. Hmm. Puto baga duman, tiniako baga duman, pera itong bogkus baga na duman. Sagkod na niya ako pansan taon na. Nani niya ako dahil parahana. Wow. Saga, bakalan mo ko ki drum. Nata. Dagdagan mo sa takulang inay. Nanganit naman na maka-stack naman kita kito. Bata ko niya mainito na. Salamat sa Diyos. Tagari baga makangalas ang pigigibo mo niyan. Nagharok, nagtiak. Ano daw nakaon mo? Kaya man ako nakaon. Buda ko na nagparpanimpya na sa loob kang araw. Kaliguan. Sabi mo, sige mong panlimpya. Sige mo siya ng pansa mo. So, mga irarom kang katribuda kang mga ano. Eh, mula mong tisa mo. Sundan na ay bog. Yan. Iyan nga na pigsasabi ko. Magtagatabang ka nga rin sa agumo. Tayan tabi ang magayo na pag-ibahan. Nagtatabangan ang mag-agom. Ayun nga. Ngunyan, saan ka maharok? O dyan sa inutan. O sa ano ni Muno Ilves. Sububon dyan ni Muno Ilves. Aw, dyan ka maharok. Buda nga ni. So, ano. Tanalpog kang mga sa likodan kan. Aw, narugado ka man. Sa likodan ka. So, yun na. Electric pan. Isus. O may bugong. Pag aruga mo kan. Isus na bog. Wow. Happy man ako Agapito sa pigigibo mo ngunyan. Makangalas-ngalas lang. Siyempre sa kaluyang kang panahon, dahil ka pa pati nakainom mo niyan, makangalas. Oh, duwang bulan ni day na inom. Kaliguan. Oo, tapig tama mambig para isip-isip ko kasubang ginang turugan ako. Hmm. Tama man ang God. Sa health. Ang Iyo baga. pagparainom na everyday na sa nabuyong. Pwede mag-inom, bihira lang. Bihira lang. Tama, yan. Naisipan mo, manggirari ang tama. Buras-hugas ang duman. Usus, grabe. Inurugasan mo naman. Sinurugasan. Mas kita sa pahugasan yun. Hugasan ko na. Very good. Very good na. Kada na ako mapapagal. Nababad na duman sa mga puti. Naglaba ka pa? Naglabay mo sa mga puti doon. Binabad ko tagtaw. Naglabay sa regular. So mga dikulor, ininot mo na. Ininot ko na. Very good. Very happy ako Agapito. Piling pabugti unta kay Diyan bang. Iyan ang iyak. Siya ang pinasabi ko. Ang tandang. Kaliguan. Ina ang may tatarang ko sa imo. Ano ito? Puso. Nadog ako sa bulang. Kantidad ki 30 mil. Tapos, Binabarakal ko sa rep, sa electric fan, sa TV. Pati ang mga planggana kaldero, pinabarakal ko na. hindi niya Agapito. Kaya pala mahigos-higos kang buaka. Dahil na kang paghaharap ng hayop na. Uli nina niya. Daog na sa bulang ang hayop naan. Uli nina niya. Kinastan sa mga TV. Jesus, bata kami, mahilig magparahiling sa sine mo, PBO. Uli nina niya, pinabakal ang buwan. Ipinadok. Ano? Uli nina niya, pati na sa motor. Buwan ini, Ang kumuha motor na tabi, baka dahil ko malagang tinigbas. Uli nina niya, kung araw kayo na nagumo, umiligos man nga ni kidiit. Ito pala daw sa sugal. Uli niya, kaya yan nga, allergy ko na ako sa sugal. Uli nina niya, ibararaban ko ang drum na ini.